while waiting for Horseman Jericho, Koko, Nograles. Andira? Nandiyan na sir, interview lang po. Naharap ba? Dalawa po ang ating mabisita ngayong umaga. Ito po si Othello Dalanon. Dati po examiner 2 officer ng Bureau of Internal Revenue. Siya po yung ulit na whistleblower laban sa mga Prieto. Mga Prieto ng Inquirer at saka Dunkin Donuts. Mabuti pa na siyang marido na yun. Mga hinahapon na ito si Prieto. Dahil sa kanya kaya nag-iba ang imperyo ng Inquirer at saka Dunkin Donuts. Ang tutukoy po natin si Ginong Othello Dalanon. At ikukwento nyo sa ating yung umaga kung paano nangyari. Nawala sila ng trabaho and then niloob ng Diyos na siya makabalik sa posisyon. At siya ngayon ay itinaas ulit sa isang panibagong posisyon na mataas pa kasi sunod sa dati sa Bureau of Internal Revenue. We're referring to Mr. Othello Dalanon, ang Reinstated Director ng Bureau of Internal Revenue. Othello, Director ng tao siya, Director. Good morning. Good morning. Kumantin mo na sa ating mga listeners dito sa ating forum. Magandang umaga po sa inyong lahat. Siguro, Othello, background, bigyan mo kami ng kwento. Paano mo natisod itong kaso ng mga Prieto, Inquirer at saka Dunkin Donuts, at saka siguro background sa trabaho mo dati sa Bureau of Internal Revenue? Examiner ako sa BIR ng 28 years. Ang trabaho ko talaga mag-imbestiga ng buwis, mag-tax audit. Noong 2008, na-assign ako mag-audit ng Dunkin Donuts and Golden Donuts. Incorporated na Philippine franchising ng Dunkin Donuts America na pag-aari ng mga Prieto. Sa akin pagsusuri ng books of accounts nito, nakita ko na matindi ang under-declaration ng sales nito. Sa books of accounts nila, ang sales ay 1.928 billion. Ang sa income tax return naman ay 1.031 billion. So may diferensya na 897 million. Ang sabi ng Supreme Court sa kaso ng Paper Industries Corporation versus CA na kapag ang books of accounts ay naglalaman ng sales na mas mataas kumpara sa income tax return, ang books of accounts ang mananaig dahil ang books of accounts ay hawak ng taxpayer at inihahanda ito sa ilalim ng kanyang control at supervision at pagtanggap ito laban sa kanyang sariling interest. Sa ating pag-audit, umabot sa 1.56 billion ang deficiency ng Dunkin Donuts. That includes surcharge and interest. Para sa taon lang yun ng 2007. Umpisa noong 2009 hanggang 2000, anong talagang inibisigan ko yan, medyo hinaharas na ako noon. Kasi siyempre may influensya yung taxpayer. Pero nung dumating si Kim Henares noong 2010, nireport ko sa kanya yon. Nung una, kung tuwa sila, sabi nga ni Stella Sales, ganito ang gusto kong mga kaso. Alam nila na solido yung Pero nung malaman nila na si Prieto ang nasa likuran, ng taxpayer, medyo umatras sila. Sabi ni Stella sa Pedro, assessment na lang daw kasi, so wala nang fraud. Assessment na lang daw kasi kaibigan ng taxpayer, si Presidente Noynoy Aquino. Nakaka-directa ito kay Commissioner Henares. So sabi ko, sa isip ko, okay lang. Basta makolekta yung 1.56 billion.
Noong 2012, binausyaw nila ang kaso. Ang pinabayan nila ay 4 million. So, nasaan yung iba? 2013, nag-resign ako para lang protektahan. Yung pera na yun ng bayan eh. Nag-resign ako at ipaglaban ko yung kaso. Hanggang sa kinasuhan ko si Kim Inares pero na-dismiss ng ombudsman na hindi man lang diniscuss ang merito ng kaso, ang merits of the case, hindi diniscuss ng ombudsman. At saka hindi nasagot ni Kim Inares yung mga issues na niraise ko sa aking formal complaint. Pagkatapos yan, talagang araw-araw, oras-oras, pinupost ko na sa social media hanggang 2016, 2017, hanggang siguro sa napansin ng Malacanang. Tapos nagpadala ako ng application doon sa Malacanang. Na-interesado pa rin ako bumalik sa BIR. Ayun, nabigyan naman ng tsansa at naibalik ako, Director 1 ni President Duterte. Director Othello, Dalanon. Nalala ko doon, kasi dumating si Congressman Jericho, Koko, Nograles. Hindi mo ba naisip naman dahil na humingi na tulong sa Kongreso? Ano naman sa Kongreso? Kaliwat ka ng mga ginagawa investigasyon. Itong issue mo, ganda-ganda. Hindi mo ba naisip na humingi na tulong sa Kongreso bago na ito kapatid si Congressman Jericho? Nag-iisip na ako noon. Nag-iisip na ako noon, kaya wala naman akong nakilala doon sa Kongreso. Nag-iisip na talaga ako doon. Magkanasalang tinutukan ni Congressman Jericho yan. Wala no eh. Ay, di ba? Anyway, tama. Pero, Congressman ka na eh. Tama. Inabutan naman ng appointment na ito si Director Othello Dalanon. Anyway, ang ating pong isa pang bisita ngayong umaga ay si Congressman Jericho Koko Nograles. Isa sa mga pinakamaiingay sa Kongreso. Kung pag-usapan ng kontrobersiya, dalas na nagingay ko Well, in fairness, si Congressman Jericho, kung di ako nagkakamali, ang unang-unang nagtatanong kung ano ba nangyari na ito sa shabu shipment na yung 500 kilos nga na kahapon eh, pinagpatuloy yung hearing sa Senado. Ang lagi yung tinatanong, ba't wala bang nakakasuhan hanggang ngayon? At if ko si Congressman Jericho rin ang nag-iingay tungkol doon sa MRT, mga bagong bago ng MRT na eventually baka talaga na yata hindi mapapakinabangan sa mga pinakaling report. Anyway, Congressman Jericho Koko Nograles ng PBA Partylist. Cong, Malbuntag, good morning. May buntag Lakay, may buntag kay Director Othello and lahat ng ating mga kaibigan sa press. Good morning po. Ako po si Congressman Jericho Koko Nograles. First term ko po dito sa Kongreso, pero matagal na rin po ako na nagtatrabaho sa loob ng House of Representatives bilang isang staff. So as a staffer, and maski na before I became a staff, medyo lumaki na ako dun since 1989. So lahat ng mga security guard at saka waiter ng Kongreso, medyo kilala ko yan sila lahat. Except for yung mga new hires, kilalanin ko pa. So yan lang yung background ko siguro na gusto ko i-share sa inyo. Sa staff speaker, ano? Opo, nung naging speaker po si Boy Nograles, ako po yung naging head executive assistant po niya. So, para sa kaalaman ninyo, yung trabaho po ng head executive assistant maliban sa pag-aasikaso sa speaker, kasama na rin yung mga administrative duties sa Kongreso. So, yung Maro, di ba? Maro, ano yung Maro? Mayroong Maro na sa staff na ano eh. Malacanang. Maro, Malacanang ba yun? Iba yung Maro. Wala kami Maro, buto kami. Puros kami mga buto. But anyway, para maintindihan ninyo, yung Kongreso is actually composed of about 3,000 regular employees with over 1,000 people visiting per day. Dun sa 3,000 employees na yan, marami dyan mga nagko-commute, marami rin nag-Uber at nag-Grab. Kaya siguro yung pinakamainit na issue ngayon, Uber at saka Grab.
Bago po pumunta dito, chinek ko po yung kung merong Uber at wala. I think shutdown sila since last night. They have shut down their system since last night. I think yesterday, nag-shutdown sila at 6 in the morning and then nag-file sila ng MR doon sa LTFRB. And the moment that they filed their MR, hindi na sila nag-antay ng desisyon ng LTFRB ay inod na nila yung kanilang system. Napag-alaman po natin na yung dahilan kung bakit ginawa ng Uber yan ay dahil noong July, earlier this year, merong order yung LTFRB sa Grab at Uber ng cease and desist. At nung nag-file ng MR ang Uber at saka Grab separately, sinabi ng LTFRB, sige, pwede natin i-suspend yung order pending resolution of the motion for reconsideration. Kaya patuloy pa rin yung serbisyo ng Grab at Uber pagkatapos ng July order. And then, nagbigay ng suspension order na naman ang LTFRB para sa Uber at nag-file ang Uber ng MR pero hindi na inantay ng LTFRB or hindi na inantay ng Uber yung decision or pahintulot ng LTFRB na pwede silang mag-proceed pending resolution. Kaya dali-dali na inaksyonan ng LTFRB yung motion for reconsideration. So as of yesterday afternoon, dininay ng LTFRB yung motion for reconsideration ng Uber at na-receive ito ng Uber mga 6 p.m. kagabi. And ever since then, I think that is when they stopped their operations and hanggang ngayon nakastop yung operations. Pero hindi ata yung topic natin, no? Gusto sa ata yung topic natin, Lakay, no? Pero yan yung hottest yan yung trending ngayon, no? I think for a good 20 hours yesterday, trending yung Uber kahapon, But if you want to know my opinion on the matter, very simply put, no? Masyadong arbitrary yung ginawa ng LTFRB, masyadong harsh. Bakit? Dahil last July, the LTFRB fined Uber and Grab 5 million pesos each without interrupting their service. Ngayon, ginawa suspension of the service, so ng isang buwan. So ang tanong ko, sino ba yung pinaparusahan? Ang Uber lang ba ang gusto nilang parusahan? Kasi kung Uber lang ang gusto nilang parusahan, madadaan na yan sa fine. Ang suspension, maraming matatamaan. Matatamaan ang negosyo ng Uber, which is okay lang. Pero kung mali ginawa nila, sige, suspendin na kayo. Pero matatamaan naman yung hanap buhay ng mga driver. Matatamaan yung convenience ng mga rider. Matatamaan ang ekonomiya ng Metro Manila. Bakit? I-map out lang po natin ano ang mga options sa suspension, no? Ano mga effect. Pag-suspend ng Uber, unang-una, ang choices ng mga tao, either sasakay sila sa Grab, sasakay sila sa taxi, gagamit sila ng private vehicle nila, or doon lang sila sa bahay, hindi na sila aalis. So isa-isayin natin yung mga options na yan. Unang-una, kung hindi sila aalis ng bahay, hindi sila gagastos, hindi sila makaka-contribute sa ekonomiya sa either sa pag-shopping or pamimili or pagtatrabaho. So there's zero economic activity dyan. Magagalit ng BIR, wala silang makukonekta na taxes. Tama po ba, Director? Pangalawa, kukuha sila ng private vehicle. Kasi nawalan sila ng option ng Uber. So magpa-private vehicle sila, madadagdagan ng kotse sa EDSA, at maghahanap ng parking sa destinasyon. Alam naman natin, mahirap maghanap ng parking, at kung madagdagan ng kotse sa EDSA, tatraffic pa, lalo. Pangatlo, sasakay sila sa Grab. Ang problema, kung sasakay sila sa Grab, merong tinatawag na surge. Ang Grab,
mahigit na 44,000 na registered vehicles yan. Ang Uber, 66,000. So ang reports kahapon, ang nangyari dahil nawala yung Uber, yung surge ng Grab ay lampas pang doblado. Tama naman dahil economics yan eh, the laws of supply and demand. Dahil wala na yung competition ng Grab, naging monopoly sila, ang surge nila solo-solo na. So merong mga iilan, sabihin nila, ay ayokong mag-Grab, masyado ng mahal. So sasakay na sila sa taxi. So pagsakay naman nila sa taxi, aakyat na ang mga tinatawag kong manual search. Bakit manual search? Kasi kinukontrata eh. Sasakay na yung tao doon, saan ka papunta? Doon. Oh, sige, de-metro tayo pero dagdag ka ng 50, dagdag ka ng 100, dagdag ka ng 200, minsan umabot ng dagdag ng 300. Eh ano bang tawag doon? Search, di ba? Manual lang. Pangungontrata. So pareho lang sila sa Uber at saka sa Grab. So, sino ang kawawa? Kawawa yung riding public. So, naiintindihan ko at nire-respeto ko yung powers ng LTFRB to govern, to punish, to penalize. Pero, dapat naman sa penalty, isipin naman nila sino yung kanilang pinapenalize. Merong cause and effect eh. Sabihin natin mali ang Uber. Okay, dapat parusahan. Good. Tapos na-penalize nila. Pero alam niyo ho, may isa pang issue na lumabas dito eh. Yung isang issue is this. Kaya pala ng LTFRB na gumalaw ng mabilisan. Oh, eh bakit hindi ganun sa mga hotline? Text LTFRB. Merong nangontratang taxi. May narinig na ba tayong report na may naparusahan? Mas mabilis pa silang magparusa ng unregulated kaysa sa regulated. So kung pag-usapan natin fair treatment under the law, meron na tayong malaking question mark yan. So yung sa akin, while it is correct that the LTFRB is punishing the erring Uber, I would like to call on the LTFRB for equal treatment and protection under the law. Yan ang malaking issue ngayong araw. Hindi pwede na isusolo mo lang itong Uber. Ngayon, speaking of arbitrary implementation of the law, ako mismo, pumunta ako sa Metro East, Robinsons. Nakita ko yung store sa Uber doon. Merong isang malaking karatula na kasulat, "We are accepting applications, but we have no activations." Last week lang yun, Thursday. Eh hindi ba yan ang dahilan kung bakit suspendido ang Uber? Eh bakit hindi suspendido ang Grab? So, with the arbitrary application of the law and selective punishment, and pwede pa natin dagdagan yan. Baka gustong magpa-pogi points ang Commission on Human Rights at papasok dito at magtanong, bakit ganun ang kanilang parusa? Eh nasa Constitution natin na that kind of punishment, unjust punishment, is not allowed by our Constitution. So this is an unjust punishment towards the drivers and the riders. Sinong nagkasala? Ang kumpanya. Eh bakit mo pinaparusahan mga iba? Yan ang malaking tanong. Is it just? Is it arbitrary? Is it fair? So far, ang observations po natin, it is unjust, it is arbitrary, it is unfair. Ano po sa Senado si Senator Grace po nag-iingay doon, ano? Wala ko yung balak na mag-initiate ng Congressional Inquiry. Ako yung balak na pumunta sa customs. Alam niyo, para sa akin, mas maganda siguro na magtrabaho na lang yung Kongreso sa pagpapasa ng batas. Ako ay yung
principal author ng House Bill number 6009, which is the Transport Network Service Act. Mayroong mga 3 o 4 na panukalang batas na nandyan sa House of Representatives ngayon. Kakatapos lang po natin ng first hearing last week at gusto na po ni Chairman Sarmiento na dumiretso ng technical working group para mapabilis po yung ating pagproseso ng panukalang batas. Doon naman sa Senado, I think it is Senator J.V. Ejercito, Senator Sonny Angara, at Senator Sherwin Gatchalian ang nag-file ng countermeasures naman doon sa Senado. So I'm hoping na papasa yung batas. Let us frame the issue of Uber and Grab and the LTFRB into the proper context. Unang-una, ano ba yung problema? Ang problema ay walang batas. Walang batas. At dahil walang batas, ang pagre-regulate ng LTFRB sa Uber at saka sa Grab ay walang basis. Ibig sabihin, questionable din ang pagsuspindi nila nito. Walang basis eh. There is no basis in law to disallow Uber and Grab. The same way that there is no basis in law to allow them. So naipit tayo in a legal limbo. A legislative limbo. And because of that, sino ang may kasalanan yan? Sa totoo lang, ang Kongreso. Dahil hindi pa nakapasa ang Kongreso ng batas para dito. Kaya kailangan ng Kongreso mag-double time, pumasa ng batas para tapos na. Ang kaibahan po ng panukalang batas ko sa gustong i-implement ng LTFRB ay masasummarize natin sa iilan. Pero ang pinaka-importante ay ganito. Ang gusto ng LTFRB ay kada driver ng Uber at Grab na ngayon nagbibilang ng 110,000 plus ay dapat may kanya-kanyang prangkisa. Sa akin, hindi siya praktikal. Bakit? Hindi nga nila properly na ma-sheriff or ma-police ang lahat ng mga jeepney driver, ang lahat ng mga taxi driver, at lahat ng mga bus. E paano pa nila gawin yan sa Uber at saka sa Grab? Let's be practical. The LTFRB sa aking panukalang batas remains to be the regulatory authority over the Transport Network Company. The Transport Network Company is deputized under the supervision of the LTFRB na sila ang mag-accredit, mag-take note, at mag-file ng mga drivers. That way, ang pagpupulis ng mga yan, merong certain level of power ang company. At kung hindi susunod ang mga driver, sinong malalagot? Ang company. So, define roles, define responsibilities. Lalong-lalo na sa safety ng ating mga riders, which is paramount. Kung because sinabi ko ng LTFRB sa Senate meeting na mabot doon sa 100,000 plus yung number ng meron po ba silang pananagutan dito? Kasi parang di ba sila may Sinong may ano? LTFRB po? Well, yun na nga eh. Nahuhulog siya sa question, do they have the legal authority to regulate? Yes or no? Ang sagot, question mark pa rin. Dahil walang specific law. Doon nga sa congressional hearing, ang mga tanong nga doon, very technical eh. Do they fall under the category of common carrier? Yes or no? Ang liabilities, pagdedebatehan, yes or no? Meron pang isang angle. Yung, alam mo yung app na angkas? Yung mga nagbaback-ride? Yung habal-habal, no? Electronic habal-habal na ngayon. Diba? May tanong pa yan. Can that be considered a public utility or is it too dangerous? So, syempre, maraming nagsasabi, bawal. Maraming nagsasabi, hindi. Ang suggestion ko dun sa committee, kailangan natin mag-imbita ng mga actuarial scientists.
Lalo-lalo na yung mga galing sa insurance agencies dahil sila ang may alam ng mga risks ng mga ito. Gusto kong makinig sa isang actuarial scientist na magsasabi ang pagbaback ride ng motor ay hindi public convenience. Masyadong mataas ang risk niyan, uninsurable. Sinabi na ni LTO Chief Belmonte na hindi nila pinapayagan yung habal-habal. Pero bakit po yung parang yung biyahe lang sa kabila na sinabi ko? LTO yun na humiili sila pero walang galaw yung LTO. Kailangan natin nga pumasa ng batas eh. Pag hindi siya klaro sa batas, at pag sinabi lang ng isang ahensya ng ganyan, at hindi gumalaw ang Kongreso, pwede yan palitan. Doon pumapasok yung pagka-arbitrary. In other words, ang implementation, weather-weather lang. Dahil ang tao doon, weather-weather din. Kung sinong nakupo at paano niya yung i-interpret yan, doon papalitan. Kaya importante na gumalaw ang Kongreso para klaro na. Ito na yung pinagdebatehan natin, ito na yung batas. Huwag na kayo lumampas doon. So ang sitwasyon natin ngayon, paiba-iba eh. Confused ang negosyante, confused ang rider, confused ang BIR kung paano sila kukonekta ng mga buwis. Alam nyo ba, kung maayos ito, magugulat ka dito, Director ha, kung maayos ito, based on VAT collections alone, pwede tayong kumolekta ng 48 million pesos kada linggo. Doon lang sa Grab at saka sa Uber. Buwis na yun ha. Ganun kalaking halaga ang pwede nating makolekta at pwede nating gamitin sa ating mga social services. Okay. Okay. Ako si Ganyo, ganda dyan po ano yung mga sakit nyo sa Divisoria, yung mga hindi na mahapal-hapal yung yan eh. Divisoria, Padyak. Yung malaki na ang motor eh, uliglig. Sino ba yung hindi pa na-register yun ngayon? Walang register sa LTO. Wala pa lang sabi na. Ha? Uliglig. Committee on Rules po ako, Assistant Majority Leader. So, miyembro ako sa lahat. Sige. Tanong din kayo kay Jericho na gani, sige. Tuloy mo na. Para kasi kung nauunahan tayo ng technology. Mabilis yung technology, yung paggawa natin ng batas para i-adapt to. Mabagal pa. Itong Grab Uber nito, 5 years ago, hindi pinag-uusapan ng ano yun eh. Kasi lumitaw na lang ito nung may problema tayo sa transportation, di ba? And then anybody can be an Uber, Grab, magpapamemer ka lang doon sa... At sa dami ng mga may sasakyan, posible na lumaki pa yung problema dahil pwede ka mag-negosyo. Tanong ko ulit sa BIR, Sir, anong solusyon para ma-monitor yung kinikita ng kumpanya? Kasi yung kinikita ng personal, hindi masyado yun eh. Pero yung company na pasok ng pasok doon, up lang ang ano nila eh. Ang puhunan nila eh. Hindi ko pa masyado alam yun, pero pinag-aaralan na yan ng BIR. Ayan. Kasi noong 2013, wala na ako sa bureau. Ngayon pa lang. Lumalabas ko kasi nasa gray area siya ngayon eh. Wala pa siyang batas, nandun na yung technology, at sa mga susunod na buwan na mabilis siya talagang malakas po kasi ang demand. Paano ko kolekta ng tax? Sasagutin ko yan ha, pero yung dun sa statement mo, yung preparatory statements mo, unang-una, tama ka, 5 taon na yan nandyan. Pero napansin yan ever since sa panahon pa ni Jun Abaya na nagkaroon ng definisyon kung ano yung ride-sharing na ito. Transport Network Services. Pero hindi pa nila alam na ganun kalaki eh. That was 2 years ago. Nung hindi pa ito pinakialaman ng gobyerno, nung panahon ni Abaya, hindi siya issue. So, ikaklaro ko lang yan. Just for history sake na. Pangalawa, yung tanong mo tungkol sa BIR, no? Sa tax dyan. Kung gawing withholding agent ang Transport Network Company, which is highly computerized dahil disbursing authority ang Transport Network Company sa mga drivers, then kaya nang ma-withhold yan. Yung hindi pa naaayos ng Kongreso, which is the reason why hindi masagot ni Director Othello yan, ay kung anong mga buwis ang applicable dyan. Will it be an excise tax? Will it be purely just a VAT? Anong klaseng withholding, ano yan? Will it be considered
under the BOI kasi pwede siyang mag-income tax holiday as a preferred industry or a priority industry, transportation. Marami pang options dyan na hindi pa natin na-finalize, which is the reason kung bakit kailangan natin i-legislate yan, because the power of taxation also exclusively belongs to the House of Representatives. So hindi pa natin alam, at hindi rin alam ni Director Othello kung anong mga applicable taxes dyan. Kung meron na tayong applicable taxes na pinag-usapan at pinag-agreehan dyan sa Kongreso, then yan na malalaman natin. Pero kung tanungin mo ako, statistically speaking only, if VAT, tax on services alone, we can generate 2.4 billion pesos annually from Metro Manila riding only. Yun na. Ganun kalaki yan. 48 million pesos per week, 2.4 billion pesos a year. Sa proposed bill niya ba, may kasama ba? Wala pang proposed, sinadya kong hindi isama ang taxation dun sa proposed bill ko dahil gusto kong pag-usapan muna yung mga initial. After the initial, dun na sa period of amendments ko ipapasok ang taxation. Dahil kailangan unahin muna ang definitions. Kasi kung unahin mo yung taxation, baka masastop pa yung pag-uusapan sa bill. Yung 1-month suspension, okay lang ba sa inyo? Kasi nagbawala yung mga right in public eh. Well, hindi naman ako yung regulating authority, pero yung opinion ko doon, it's too harsh and too arbitrary. So dapat isolve ka agad. As soon as possible. Well, yun na nga yung ginagawa natin sa Kongreso eh. Iba naman yung approach natin eh. Yung sa atin is to end the conflict. Dahil paulit-ulit lang ito. This will happen every month. Sa Senado, di ba nagkaroon pa ng, sa US, di ba nagkaroon pa ng kaso yan? Marami silang kaso. Anyway. Yes, sir. Isa ho kayong hindi sinama doon sa mga agreed parties. Pero nung kayo hindi sinama doon sa mga agreed parties. Ang anak ko po, nag-u-Uber. Kahapon, humingi sa akin ng pambayad ng renta sa bahay niya. Kaya ako agreed party na rin. The father or the parent of the Uber driver. Well, anyway, that's not my question. My question is... Uber driver yung anak niya. Opo. My question is this. What is not prohibited under the law is construed to be allowed by the law. Correct. So what is the violation? Yan po yung malaking tanong. In fact, pwede ngang questionin ang LTFRB for their actions. So kami sa Kongreso, while we are not judges, we are not the jury, we are not the executive, yung hinahabol namin is a proactive approach by passing the law para tapos na itong mga kalokohan na ito. Therefore, it's not only arbitrary ho ang nangyayari dito. It is an abuse of authority. Correct. And in our government right now, in the executive arm, may ugali sila na hanggat hindi kinukuha attention nila ng presidente, larga-larga lang sila. So, ang hindi ko maintindihan hanggang ngayon kung bakit hindi pumapasok si presidente nito, because this is kabawasan sa kanyang popularidad dahil there is already a revolution in the social media against LTFRB. Yun lamang po. Hindi pwedeng ano ito eh. There is no basis for the fine. There is no basis for the suspension. Yun po yun. Walang iniwan niya nung snap election. Congress had to enact an enabling act. Yun ang ginagawa nyo ngayon. Without the enabling act, hindi mo pwedeng gawin, pero hindi mo rin pwede i-penalize. Tama ko yung mga observations ninyo. Very valid po. In the sea of the outrage sa social media, yan po yung mga tama na na opinion and observations. Kaya mahirap sa maging mambabatas ngayon dahil ang bilis na ng mga opinion at mahirap na i-filter ito lahat.
But the truth of the matter is, there is no law governing the ride-sharing apps. And tama, absent any law, the government has no right to penalize and no right to regulate. Tama yun. Tama yun, sir. Kung hindi pa tapos yung problema ng Uber sa kanang Grab, meron na naman panibagong kumpanya na papasok ulit katulad ng Uber Grab. Ito nag-apply na sa LTFRB, hindi masasabi mo. Actually, sir, no, hindi ako takot sa mga kumpanya na nag-a-apply sa LTFRB. Takot ako sa mga kumpanya na walang application sa LTFRB. Ibalik natin dun sa example ni sir. Kung merong isang ride-sharing app na hindi nag-apply sa LTFRB, at saka, wala, absent sila, operational sila, paano sila bigyan ng suspension ng LTFRB? Paano sila i-serve ng order? You are suspended. Buti pa ang Uber na nag-ano sila, na nagpa-accredit or na humingi sila ng prangkisa sa LTFRB. Eh yung mga iba na walang prangkisa, paano sila disiplinahin ng LTFRB? Again, going back to the root of the problem. Absent an enabling law, you cannot regulate. It remains to be unregulated. Sabi nga ng isang netizen, attorney PM Dizon, sabi niya, why is it that the public prefers the unregulated Uber over the regulated taxi? Na private message ko siya. Sabi ko, well, that is not entirely true. Because some people do not have a choice but have to take a taxi and not take the Uber. Before we move on, pwede ba ako mag-share ng anecdote sa inyo? Okay lang? Friends naman tayo ngayon eh. Yes. Ako taga-Davao ako. Taga-Davao ako. At doon sa Davao, wala kaming Uber. Bakit? Ang mga taxi namin doon, sinasahuli yung sukli, maski ng piso. Pero, maraming taga-Davao, merong Uber app sa kanilang cellphone. At kung tanungin mo ang taga-Davao, bakit meron kang Uber, eh wala namang Uber sa Davao, ang sagot nila, eh kung pupunta ako ng Manila, how can you beat that? How can you beat that? Diba? What is that anecdote about? Number one, hindi makapasok ang Uber sa Davao dahil adequate na ang taxi system namin at happy kami sa service. Well-regulated. Well-regulated and well-followed. Second, alam ng taga-Davao na iba ang implementation naman sa Manila. Kaya, they opt to Uber. So those who can afford to fly to Manila can afford to Uber and prefer to Uber than subject themselves to taxi. Ako, I will use myself an example para ano lang, klaro sa lahat. Ako nag-Uber ako. Affected party ako. Bakit? Dati, yung ginagawa ko, nag-airport taxi ako. Either pipila ako sa Dilaw na metro na napakahaba na pila or sa coupon ako na napakamahal pero walang pila. Aaminin ko, ako, doon ako sa coupon. Dahil ang dami kong meeting eh. Kung wala akong meeting, sige, pila ako sa Dilaw. Nung meron na akong Uber, 10 minuto, mas mababa pa kaysa sa metro na Dilaw ang binabayaran ko. So, saan ako pupunta? Diba? Eh, syempre, mag-Uber na lang ako. So, kung meron, baka sabihin nyo, may bias ako. Talagang may bias ako, user ako eh. Gumagamit ako ng Uber eh. Ako, apektado ako. Pupunta ako ng Davao ngayong Biyernes. Hindi ko alam kung paano ako sasakay doon. Kasi ilang beses na ako kumuha ng taxi ng alas 2 ng umaga, sorry na lang ha, alas 2 ng umaga or alas 4 ng umaga para pumunta sa airport, na amoy kerosene, amoy LPG. Hindi ko alam kung nilalason pa ako, dahil mo naman nababasa niyo sa mga text, di ba? Pinubuksan ko ang bintana.
Bahala na yun. Trabaho yan eh. Pero yung, baka rapin tayo. Mahirap na yun. Diba? Baka yung driver, Arabo, hindi natin alam. Kung sa abroad kasi like US, Canada, Singapore, mga developed countries, gobyerno ang nagpapatakbo ng public transport. Ngayon, since na-up naman ito, may posibilidad ba na para magkaroon ng fair competition is mayroong gobyerno, may patatakbuhin ng gobyerno ng parang up. Parang NFA, na para ma-normalize yung para may fair competition, may papasok na gobyerno rito para at least regulate pa. Regulate na. Magkaroon ng standard para sa regulation. Kahapon po, nabanggit ko kasi pinaglalaban ng Uber at saka taxi. Nabanggit ko na isa sa mga problema sa taxi ay ang gobyerno. Ang feeling ko na over-regulate sila. Dahil sa over-regulation, panay-pandaraya na lang ginagawa nila. So ako, naniniwala talaga ako sa deregulation. Pag na-deregulate natin yan, they are free to focus more on other things. Kasi ganito yan eh. Minsan nawawala tayo sa objectives. Ano bang objective ng gobyerno? Objective ng gobyerno is to provide and to secure people. By way, and in order to provide and secure people, they will have to collect taxes. And kung sa POC, yung duties and tariffs. But not for the purposes of regulation, but for the purposes of protection. Regulation only came in because of the protection. So as much as possible, dapat government will not regulate. Tingnan mo, ang Uber, ang Grab, unregulated, preferred ng tao. Diba? Sometimes regulation and over-regulation is really bad. And in fact, ako bilang isang policy maker, isang mambabatas, gusto kong pumunta sa UP Law Center at magtanong, meron ba kayong mga studies on over-regulation here in the government? Lahat ng mga nag-thesis sa inyo dyan? Tingnan na natin ano yung mga over-regulated dyan. Kasi kung over-regulated yan, masyadong pagpupulis. Tanggalin na natin yan. Masyado na yan. Maybe we should give a chance sa natural law of supply and demand. Tingnan mo. Balik tayo sa original topic mo. Customs. Katingin ko, over-regulated. Sa sobrang over-regulated, may mafia na sa loob na binibenta ang combination para sa combination lang. Kaya nga nakakalusot ang drugs dyan eh. Pero kung kahapon, parang may nakasuhan na, di ba? Nako! Yan ang hinahanap nyo eh. So, ano masasabi Hindi po yan yung hinahanap natin. Hindi po yan ang hinahanap natin. Okay. Kung hindi ba nilalaro ng Magdalo ang Pangulo? Kasi kung Magdalo na ito, bakit na sa mga ito? Kasi wala sa... Bakit? Yung mo lang sasabi ni Cong. Ano yung hinahanap nyo? Side issue po yan, pero sasagutin ko yan. Kasi parang ang nangyayari dito, parang gusto nilang pakaksakin ng Pangulo sa pamamagitan ng droga. Tandaan natin, sila ang nagpapaksak kay Gloria sa good meeting. Hindi nila nabagsak si Gloria. No? Hindi po nila nabagsak. Hindi kaya nilalaro na itong grupo ng Magdalo at nangangalap sila ng pera na... Nangangarap, pero hindi nila kaya. Sasagutin ko yung issue na yan. Kasi valid naman yung observation eh. Pero side issue po yan. Unahin po natin yung tanong ni Lakay. Na ito ba, ang pagkakaso ng mga, pagsasampa ng kaso sa mga, sa siyam, no? Siyam na individual, tama ba yan? Ito ang sagot ko, mali. Lutong Macau. Bakit? Yung kaso na yan, hausiaw. Hausiaw na kaso. Ang ebidensya, yun lang mismo, itatapon na yan. So yung kaso na yan, basura yan. Kinaso nila, yan si Taguba, si Tatad, si Marceliana. Sino ba mga pinagkakaso nila doon? Si mga Chinese names. Si Chan, si Ten, Chen, yung mga ganyan. Yan ang mga kinasuhan nila. Uulitin ko po. Basura po yung kaso ng NBI laban sa siyam na tao ukol sa 6.4 billion pesos na droga. Bakit siya basura?
dahil si Colonel Neil Estrella ay nagtamper ng ebidensya. Kung gusto nyo ng totoong kaso, sama si Estrella. Dahil in collusion siya sa mga drug lord sa pag-import ng droga na yan at siya ang nagsabotahe ng ebidensya. Gusto mo ng totoong kaso, sama mo si Estrella. Yan, buhay na kaso yan. Kung hindi mo isama si Estrella, patay na kaso yan. Hindi ibig sabihin na nagbitaw ka ng posisyon, wala kang kaso. Sabihin mo yan sa mga pitap. Yes, sir. Yes, sir. Tama po kayo sa pagkakaasa dito ng Summer Speaker. Ang lahat po pinadadala, kasi evidence po ang lahat ng pinadadala ni Riel Estrella para gumawa ng balita, puro hearsay. Kaya tinatawag pa ang tanong ng opisina, gumawa kayo ng story ng tama. Sa second page, sa third paragraph lang, halata ng ginawa may tinatakta si Estrella. Eh, nung sabihin kay Estrella na pinadala yung istorya, ang nakalagay, bakit ako isasama sa kaso samantalang ako nagpapaimbestiga? Sa mga istorya, 4 na istorya talagang mali. Sapagkat siya, hindi naman siya ang gumagawang istorya dati ng BOC. Nung nagkaroon ng problema, sila nagpapadala ng mga nakalagay sa kanyang pangalan. Hindi gusto naman namin as a editor, ayaw naman sumagot. Ngayon, ang sikreto po ng BIR, yung po lahat talaga pag ginagalang, malaman natin talaga ang totoo. Hindi po yung totoong nangyari doon. Sapagkat informally ba, BIR at marami yung alam na nasa likod doon ang totoong istorya. Sapagkat yung po talagang, ang atang naman na ni Senator Yaton at saka yung vaudeville po yun. Ilalaban kasi gustong patayin si Presidente. Tagal ko lang hindi narinig yung vaudeville. Yun ang talaga... Sarsuela. Sarsuela lang po yun. Kasi magaling po itong dalawa eh. Parang naalala ko nung panahon ni Mayor Lim eh. Pag sinabi sa mga pulis, ay putang na nyo, pag mapurahin ko kaya, pero hindi, pakita lang parang Sir, hindi sila nakalusot sa akin. Ng main office ng customs ay nahuli outside of his office with the drugs. Sige, etong tanong, paano siya nakapasok sa warehouse? Eh di sumakay doon sa kotse ng drug lord. Tinanong ko siya, Wednesday, actually Thursday ng 1 a.m. last week. Colonel Estrella, paano mo alam yung location ng warehouse? Ang sagot niya, sumakay po ako sa kotse ni Mr. Tan. Sabi ko, sumakay ka sa kotse ng suspect at dinala ka dun sa droga. Yes, sir. Ang bright mo. Matalino ka. You are truly intelligent. Para sa kaalaman ng lahat din. Total, magkaibigan naman tayo, no? Nag-i-enjoy yata kayo, Enjoy kayo? Prangkahan lang, pare. O prangkahan lang. Tinanong ko si Colonel Estrella, kayo po ba, binasa nyo yung CMT Act, yung Customs Tariff Act of 2016? Hindi po. What you doing there? Tanungin mo siya, no? File doon. Kayo po ba nagbasa ng Customs and Tariff Act of 2016? Hindi po. Tinanong ko, bakit hindi mo binasa? Ang sagot, di ko po maintindihan. Totoo yan. Tinanong ko, bakit? Paano mo i-execute yung trabaho mo, hindi mo maintindihan yung batas? Kaya nga marami akong abogado eh. Hindi ka komisyoner. O baka komisyoner ka lang. Congressman, yung po, Congressman. Seryoso na seryoso. Congressman, yung kasi ang pinakamalaking problema niya, yung mga taong Indiano, organic na Indiano yan, mga opisyal, na pinalitan ng sundalo ni Calton, na kada may gagawa ng pera, pinipin may yung mga buhay na Indiano na slow, talagang problema na yun. Sila parang naka-float. Pero ginagamit sila ng mga ibang sundalo na nilagay ni Commissioner na hindi naman sinabi sa Department of Finance. Wala pong kaalam-alam ang Finance. Mag-inong interview namin si Finance Secretary, lahat ng kilos tikwan hindi niya pinababalik. Ganito yan, no? Napag-alaman namin dun sa committee hearings po natin na yung struktura
ng Bureau of Customs ay hindi sinusunod, ina-file doon. At dahil hindi yan sinusunod, ang tawag natin dyan, mafia. Ang mafia ni Fildon. Si Fildon merong mafia sa loob ng Bureau of Customs dahil iilan lang ang mga nasa posisyon na nagpapatakbo ng buong customs. Hanapin nyo sa Webster's Dictionary kung anong ibig sabihin ng mafia at makita mo doon. Ang definisyon ng mafia, yan. Yan ang nangyayari sa customs, ang mafia ni Fildon at ni Estrella. Pero sasagutin ko na po yung tanong ni Sir. No? Inisa-isa namin sila, magdalo ka ba o hindi. So maraming nagsabi oo, marami rin nagsabi na hindi. Whatever it is, marami sila doon, mga former na nagtrabaho or nagserbisyo sa Armed Forces of the Philippines. From the Navy, to the Marines, to the Army. But that background is not relevant unless they become the mafia. Alam niyo yung sinasabi na blood is thicker than water? Diba? Maraming tao, FYI lang ito, maraming tao iniisip nila yung blood is thicker than water, ibig sabihin nun yung pamilya. Mas malakas ang family bonds. Actually, baliktad yun eh. Blood is thicker than water came to be, yung saying na yan, came to be in the American Civil War. And in the American Civil War, ang sinabi nila, blood, meaning shedding your blood in the battlefield. Sharing that experience of shedding the blood in the battlefield is thicker than water, referring to the womb of a mother, na breaking water. Na ang bond mo with your brothers in arms is stronger than your bond with your own mother. I-research yan. Magulat kayo na itong kaharap niyo, nerd pala. Pero, that being said, no, nakakatawa kasi ang customs mismo, merong Customs Administrative Order number 03-2014, which is their anti-nepotism. Ang nangyari, itong anti-nepotism, siguro, dagdagan na natin ng blood is thicker than water. Yan naman yung sa anti-nepotism, bawal ang pamilya, di ba? Yung pala, pag sundalo ka, mas malupit pala yung band mo. The band of brothers in arms. O, diba? Ay, hindi mo nakita, pupunta ako doon, no? Alam mo, no? Kung nakakasingit lang. Yes, ma'am. Yes, sir. Side story. Anong kinakatawa ng PBA? Puro basketball player lang ba ninyo? Ano to? Politika, basketball, artista. Hindi. Pwersa ng bayaning atleta. Kaya gusto ng mga Pilipino, di ba? No. But, Pwersa ng Bayaning Atleta, we were founded in 2006. Original po ito na party list ni Senator Manny Pacquiao. Bago siya tumakbo, pinag-isipan niya mag-party list siya after natalo siya ni, Babae. Yung naging mayor. Babae. Nakapatid niya, sir. Yung taga-minority dati. Nakapaligatas ba yun? Sir, mayor sector ninyo. Ano? Athletes po, kami lang yung nag-iisang party list na nag-register in the 2016 elections para sa mga atleta. Yung aming battle cry noong araw ay gusto namin i-upgrade yung Philippine Sports Commission into the Department of Sports. Dahil since 2001, nawala yung department level ng sports, binigay sa Philippine Sports Commission. Pero yung problema, ever since na napunta sa Philippine Sports Commission, medyo hawak-hawak na yung pera ng isang grupo, the Philippine Olympic Committee, na hawak-hawak naman ni Peping Kuangko. So, ang nangyari, dapat yung pera para sa mga atleta, 60% pupunta sa grassroots and 40% pupunta sa mga elite. Yung mga elite yan, yung mga SEA Games, Olympics, etc.
Ang nangyari, naging 100% pupunta sa elite. In other words, pupunta kay Piping Coangco. At zero na napupunta sa mga grassroots. So, yung sa amin, pinaglalaban namin sa PBA Partylist na paano tayo gagawa ng Olympian kung hindi naman tayo magtatanim ng maaga. Kong. Atleta ako. Nakinuha ng Costos. Naku! Sa totoo lang, yung ginawa nilang PR stunt na yon ay hindi siya connected sa sa shabu. Is it a waste of taxpayers' money? Opinion ko is yes, it is a waste of taxpayers' money. Imagine mo for an income-generating agency like the Bureau of Customs, gumagastos sila ng ganyan na hindi pa naman nila na-hit yung target nila. So ano bang yung priority ninyo? Hit your target o papogi? Papogi naman yun eh. Although it is allowed by the Commission on Audit, it doesn't mean na hindi natin pwedeng palitan yan. Yes, sir. Kong, good morning. Maing buntag. Maing buntag. Taga-Pikit Cotabato ko. Okay. Oo. Maraming... Ilonggo ka? Ha? Ilonggo. Ilonggo. Pero kayo lang ako Benicia. Okay. Oo. Maraming mga party list congressman ang maganda ang showmanship sa Congress. Pero lately, nag-declare ang presidente na gusto niyang alisin. Last year yun. Oo, ang party list. Bilang nanggagaling sa party list din, no, na representative. Parang walang sumagot tungkol dito eh. Pwede pang tanungin namin sa inyo, anong opinion niyo tungkol dito sa pag-aalis na gusto ng presidente ng party list? Para paalisin ang party list, you will need a charter change. Dahil the party list system is provided for by the Constitution. In fact, nung nagsimula po yung 1987 Constitution natin, wala pang party list noon. What we had were sectoral representatives appointed by the President. Napasa ang party list law noong 1997. That's why nagkaroon tayo ng unang party list noong 1998. So, 1998 to 2017 is already 19 years. With 19 years, ako naniniwala na panahon ng i-review yung batas. Kailangan nang i-review yan. Yung sinasabi ng presidente na merong mga abuses sa party list, meron. Talagang meron. And right now, ang policing authority is the COMELEC. In fact, in the last 2 elections, maraming mga na-delist ang COMELEC na mga gustong mag-apply ng party list or existing party list na wala namang katuturan. Ang Supreme Court has also helped in crafting the party list and passing jurisprudence na sinasabi kung ano-ano pa. Sabihin ko sa iyo, sir, alam niyo ba, ni-recruit ako ng senior citizens party list para maging representante nila. Ang sinabi ko, Diyos ko, hindi po ako senior citizen. Tinapat ako sa isang abogado at sinabi ng abogado, ayon sa Supreme Court, pwede, basta you will represent the senior citizens properly. So, kita mo, what is legal can also be absurd. Ako mismo, ni-reject ko. Dahil hindi naman siguro tayo kapanipaniwala na ako ang mag-represent sa senior citizen. Arthritis pa nga, wala pa sa akin eh. Paano pa yun? Kaya siguro naman, magkaroon muna ako ng hypertension bago ako mag-represent siya. Pero ang punto ko, sir, is that kailangan bang i-revisit ang party list law? Yes. Kailangan ba siyang i-abolish? Wag. Dahil ang framers ng Constitution natin really saw na merong under-representation. Kung tanggalin mo ang party list, sino sa mga congressmen ang magcha-champion ng Koko levy ninyo? Sino sa mga congressmen ang mag-file ng bill na sana ang mga appointed councilors ng LGU merong senior citizen?
na representatives. Sino sa mga congressmen ninyo ang nakatutok sa OFW ng kabuuang Pilipinas at mundo? Yan ang beauty ng party list kung ginamit yung tama. Pag ginamit ang mali, then that's just any other corrupt congressman. Sa federalismo ba ay sa palagay ninyo, kailangan pa party list? Yes. Kailangan pa rin. Alam mo sir, since pinasok natin yung federalism, yung customs. Uy, overtime na ako, may Mindanao power pa ako. Wait. Dito lang sa federalism, no? Sasabihin ko lang sa inyo, ang ating constitution papunta ng federalism yan. In fact, what is federalism at its core? That's the question, no? Para maintindihan nila. What is federalism? Federalism is the decentralization of powers na binababa. Nandiyan yan sa Constitution natin. In fact, the UP Law Center, merong thesis na nagsasabi, we actually have a federal form of government that is just lacking the name that we are federalized. But that is what we want. The question is, how will you implement it? Dahil hanggang ngayon, hindi pa namin alam mga mambabatas kung ano ba talagang type ng federalism ang gusto ng gobyerno natin. Pwede last 2 questions na lang? Kasi 10:15 sabi ko sa alis na ako eh. Anong oras na ba? Kung alam mo kung sa 10:13. Yes. sa galing mong magsalita, alam mo, sasabihin ko yung future speaker of the house. Huwag naman, magagalit sa Alvarez. But salamat sa compliment, sir. Ang tatay ko, hindi yan seryoso. Narinig mo na ba yung kumanta? Kaya huwag yung binila sa radyo. Oo ka lang yung trabaho. Sir, sa shabu, lumalabas 6.4 billion. So, may mga sabi sa akin, 22 billion. Ako yun. Ako yun. Hindi yung sa may sinasabi, ako yun. Bakit mo nasabi ko? Ganito, klaruhin natin ha. Pwede. Pinatasan niyo ba dyan yung PDEA para hanapin pa yung ibang grade? Kasi yung na-discovery sa Sampaloc, sir, may shabu residue na doon ako sir, pero wala na eh. Wala na naman. Nagkalat na. Maalala mo si Fidel Anoche D? Isa sa mga kinasuhan. Yes sir, pipicture ako sa Siya yung warehouse man and consignee. sa Ugong, sa isang bahay. Correct. Sa pangalawang warehouse. Correct. Sabi ni Fidel Anoche D, January of this year, tama ba? Check ko lang notes to ha. March pala. March of this year, sorry, January. Siguraduhin natin, mahirap na to. Sabihin nyo, makakon. Sir, nakarecord. Okay. January 2017, merong 3 crate at 3 cylinder na dumating doon sa warehouse na yon. Whether or not yung 3 crate at 3 cylinder na yon ay pareho sa nadiskubre sa Sampaloc, hindi po natin alam. Pareho sir eh. Hindi natin alam kung pareho yan sa January shipment. Or, galing sa ibang shipment yan. Could it be the main shipment? Or another one? And another one? And another one? So, yung sinasabi mong 22 billion, ako yun. Ako yung siraulong nagsabi nun. Bakit? Ang container number MCLU 6001881 na sinasabi nila na yan ang nagdala ng shabu doon sa Valenzuela. Ang total weight ng container na yan, 14 tons. Gross weight, 12.7 tons. Ibig sabihin yung nilalaman, 12.7 tons. Ilang kilo? 602 kilos ang nakita sa Valenzuela. Oh, sige, account mo na yung mga kulang na kilo dyan. Tinanong ko po si Colonel Estrella, bakit hindi nyo inimbestigahan the rest of the container at hinabol ninyo the rest of the container? Baka itong pinakita natin dito ay yan lang ang pinapadiskubre
ng drug lord? Ang sagot ni Colonel Estrella, dahil yan lang po ang tinimbre ng China. Ang sinabi ni Colonel Neil Estrella, 1 a.m. Thursday sa House of Representatives, Sir, I am proud that my mission is accomplished. Ang tanong ko kay Estrella, what were your mission orders? And where did you get your mission orders? Because if your mission is to sabotage the evidence in this investigation, then sir, your mission is truly accomplished. Last question. Oh, sama. Last question, no? Si Senator Trillanes ay pilit na dinadawit ang Vice Mayor ng Davao. Pwede bang malaman ang inyong comment tungkol dyan? Storyang politika na Trillanes. There is no room for politics in public service. We're trying to find the truth of a shabu shipment that is poisoning our children. Do not taint it with politics, sir. Oh, Mindanao Power, aakyat ang kuryente namin. Ang sinampang kaso ng NBI laban sa Siyam ay isang basura. Basurang kaso yan dahil hindi yan magsusurvive with the tainted evidence provided for by Colonel Neil Estrella. Kung kasama si Colonel Neil Estrella na meron siyang conspiracy to smuggle the drugs, then maniniwala ako na tunay na kaso yan. Sa section 21, magiging technicality. Oo, pasok mo na lang sa Pilipin para gumawa na lang siya ng maraming droga. Salamat sa inyong lahat. Sana magkita-kita tayo muli. Pasensya na at kailangan kong umalis dahil Mindanao Power ang pinag-uusapan at mainit na balita sa Mindanao ang interconnection ng Mindanao Grid to the Luzon, Visayas Grid na yung epekto ay aakyat po ang gastos ng kuryente ng mga taga Mindanao dahil kami magsasubsidize ng mga power services agreement ninyo dito mga taga Luzon. Thank you. Kong, pahabo lang. Yan isa lang. May pag-asa ba na matapos tayo sa problema ng droga? Yan lang. May pag-asa ba tayo? Klaruhin natin na ang problema ng droga sa Pilipinas, dapat tingnan nyo ng tamang perspective. Unang-una, ang mga laboratorio dito sa Pilipinas, hindi niya kaya ang demand dito sa Pilipinas. Ibig sabihin, malamang 90% ng droga ay galing sa labas at dumadaan sa customs. Kaya kailangan matatag ang customs natin. Kung hindi, patuloy-tuloy ang problema at hindi natin kaya masurban ang problema kung mahina ang customs natin. Thank you, Kong. Salamat sa susunod. Sa susunod. Huwag kang mag-asawa. Magpasaldanin. Dito ba sa Othello? Nakakakwentuhan natin. May oras pa tayo ng konti. Okay. Kami naman ang Mindanao. Ha? Oh, mas batang na rin. Sa Mindanao. Okay. Sige po. Kapilo pa kayo pareho. Kakanta kami. Sige, sige. Kasi at nasarapan si Congressman Koko Nograles. Ano kaya ang plano mo? Direct, dahil sa wala pa naman talagang yung posisyon na ibinibigay sa'yo ng Bureau of Internal Revenue.
may appointment na ako na pirmado na ni Presidente Duterte, pero nandun na sa Department of Finance. Then ipapadala na lang yun sa BAR. Siguro pinag-aaralan pa nila kung ano ang assignment ko. Medyo na konti. So, saan kayo naka-assign? Wala pa. Pinag-aaralan pa. O pinag-aaralan pa kung saan ako ma-assign. Saan mo yung appointment mo? Sayin natin, ha? Sa gisag ng Pangulo ng Pilipinas, Malacanang Palace, Manila, 14 July 2017. Sir, pursuant to the provisions of existing laws, you are hereby appointed Director 1, Bureau of Internal Revenue, Department of Finance. By virtue hereof, you may qualify and enter upon the performance of the duties of the office, furnishing this office and the Civil Service Commission with copies of your oath of office, signed President Duterte. Mr. Othello Speakan Dalanon, through Secretary Finance Department of Finance, Manila. Sige, pwede yan. Firma. Igong. Pero gusto kong malinawan ka, Othello. Ang sinasabi mo yung Director 1, ilang baitang ang iniakyat magmula sa yung dating posisyon na Examiner 2. Ano ba? Tama ba yung proseso mo? O kailangan dumaan sa proseso? Biglang iniakyat? Biglang iniakyat from Revenue Officer 2 to Director 1. Ang Revenue Officer 2, ano yan, grade 13. Ang Director 1 is grade 26. Mataas na. Magkano sweldo niyan? Ayun, hindi ko pa alam. Hawak din ba kayo ng posisyon as Regional Director? Oo. Hindi pa. Ang Director 1 is Assistant Regional Director. Assistant. Director 2, yun ang Regional Director. Alam mo, Region 4A, assistant kayo, hindi kayo. Assistant. Director, kailan ninyo ginagamit yung network method? Kasi usual lang ginagamit yung books of accounts. Di ba? So, tinatago nila ang talagang actual income sa books of accounts. Kailan pumapasok yung pangangailangan na gagamitin yung network method? Sa tax audit naman, marami tayong methods na ina-apply. Isa na yun, pag tingin doon sa books of accounts. So, kung wala tayong records na makita, pwede natin gamitin yung net worth method. Kung saan, kinukuha natin ang mga properties, ang mga tax declaration ng mga properties in the name of the taxpayer, at sini-check natin yan. Yan ang another approach. Katulad sa mga government employees, hindi naman sila required mag-keep ng books of accounts, di ba? Kasi ang required lang ay those engaged in business, na individuals and corporations. So, pwede gamitin yung network method sa kanila, sa audit. Paano ho papasok naman ang BIR dito sa allegation ng kay Comelec Andres Bautista? Hindi ko pa muna yan masasagot. Baka kasi, nabasa ko kasi sa nung Sunday, na nakipag-na si Secretary, DOJ Secretary agreement sa BIR. Nakipag-ayos na. Hindi nakipag-ayos, parang sasalihan ang BIR. Hindi pa ako pwede magsalita na ganyan. Sige, okay. Othello, wala ka bang ginamit na, kasi mo sa ngayon, huwag naman mag-galit yung ilang sektor. Pero sa ngayon napapansin na mukhang bumalik yung palakasan. Pero nga akong kilala si Bongo bang ang tulay para magkatrabaho. Kaya ba, bago bumalik sa posisyon sino-sino tulay ninyo? Gumamit pa kayo ng mga tamang tulay? Wala, hindi yan walang tulay. Wala akong connection, wala akong backer na. Wala akong backer doon, basta Facebook lang. Facebook lang, backer mo. Oo, siguro na lang sa Facebook, pagkatapos nagpadala ko ng application doon, padala ko ng CV yun. After 2 weeks, 3 weeks, may lumabas na balita. Ayun, na-appoint ako.
Sir, Sana lahat gano'n. si Mr. Dalanon, nung natanggal siya yung nagpulugan ng malaking utang ng dole. Iyan na nga. Kaya nga, sir, bakit ngayon? Hindi dole. Dunkin Donuts. Dunkin Donuts pala, bakit ngayon parang natatabunan na yun? Hindi na papabayaan yung kaso. Hindi na papabayaan yung kaso. Na-reopen yung kaso in 2007, tax case, na-reopen yun. Inisyohan na rin ng letter of authority. Tapos, dagdag pa doon, yung subsequent years, inimbestigahan pa rin yung 2008 to 2016. Yun ang alam pagkakaalam Okay, ko. sir, nandiyan ka na sa posisyon niya. Kasi alam naman na talagang bumabarat kayo. Iba yung pineapple yung dole, but billion ang utang sa kaya. At bakit parang kalahati lang pinayagan na kalahati lang may bayan niya? Hindi ko pa alam yan, sir. Hindi ko pa nakikita ang ano. Naririnig lang natin. Pag, hindi ko pa alam yung kaso na yan. Sakali ba, dumating sa'yo, nalaman mo anong posisyon mo dyan? Hintayin muna natin pag malaman natin at makita ko ang documents. Kasi na pagbayad ng kalahati, hindi sa pagbabayad, hindi kulang. Wala pa naman sigurong lumating kay Presidente. Hindi ko alam yan, sir. Malalaman natin yan. Sa ngayon ba, wala nang kaso about illegal refund na ginagawa yung BIR? Dati kasi, kami sa bangko, wini-withhold sa amin, ano? Nagkiklaim kami ng refund. Oo, may pinalalakad kami dati sa loob. Talagang nagkakaroon ng refund. Pero lately, parang na-discover yun na parang mali. Sa ngayon ba, walang ganon? Hindi, kung ano naman, legal naman ang claim nyo sa refund, i-refund yun. Kung may basis naman kayo sa pag-refund. Kasi yung mga illegally collected o taxes o sobra na pag-collecta, refund yun ng BIR. Ang alam ko, ano? Paano po pag-refund? Di ba, as a pag-asset, meron ang sa mga munisipyo. Tapos bago bigay ang sige, dawa mo na. Yung sa reward nila? Oo, yung sa tax ng mga employees? Ano nililipan yun eh? Tax ng mga employees? Hindi, tax po ng advertisement. Advertisement sa newspaper kasi pagkakaroon ng tax ng government. Withholding tax. Withholding tax. Ano yun? Yung withholding tax sa mga kasi, creditable yun. Sa expanded withholding tax, creditable yun pag nag-file ka ng ITR mo at mayroon kang tax due. I-credit mo yan. Kung sobra, babalik sa'yo. Yun, refund sa'yo. Kung kulang naman, magbabayad ka. Pero kung sobra nga at may claim ka for refund, i-imbestigahan yun. Titingnan kung tama talaga yung claim mo for refund. Yung ano pala, Director, ano? Yung proposed na tax reform na ngayon nakahain sa Senate. Maraming nagsasabi na anti-poor daw yun dahil maapektuhan yung mga maraming mahirap. Ano opinion nyo dito? Hintayin na lang natin yung ano. Hintayin na lang natin pag na-approve na yung ano, yung tax reform, ano. Hintayin natin yun. Sige, ano. Paano po nagkakaroon ng tax credit ng isang company? Ang process nila? Tax credit? Ay, magkakaroon na kayo. Yung katulad lang. Halimbawa nga, meron kayong binayaran ng previous period, ano, nag-sobra ang binayaran nyo. So, yung sobra, pwede nyo i-credit doon sa tax liability nyo for the following period. Ganun yan. So, yung mga sinasabi mong thesis na, mag-a-apply kayo sa binayaran nyo. Pag nag-donate ka ng certain something, di ba, sa DepEd, alam mo na, kunwari, ang negosyo mo computers. So, nag-donate ka ng mga computer sa school. Then you can claim a tax credit. Tama po ba yun? Hindi ko, ano pa yung tax credit doon yun. Senior citizen. Senior citizen. Garo Lakay. Discount sa tax na Senior citizen. Kala ko ang usapan natin dito. Ngayon, ang tanong ko, ilang taon ka na naging senior citizens?
Ano ang nalaman mo bilang senior citizen? Malaki ba pagkakaiba yung wala ka para senior citizens at ngayon nasa senior citizens ka, may pakinabang ba ang senior citizen? Naku, sarap ng pakinabang. Ito, aktor na karanasan ha. Galing ako ng Mindanao. From Butuan to Bislig, Agusan del Sur, pinuntahan namin yung Tsunoyan Falls. Yun yung tinatawag nilang Niagara Falls ng Pilipinas. Hindi nyo pala pupuntahan yun. Ha? From Butuan to Bislig, ang daming checkpoint na militar dahil sa martial law. Diba? Ito, magandang karanasan ng senior. Papalayo sa checkpoint, sabihin nung sundalo, boss, checkpoint lang. Pwede ba bumaba lahat? Dala-dalhin yung mga ID nyo, pila kayo doon. Maliban sa senior citizen. So 3 beses ako hindi bumaba. Dahil sa accepted ang mga senior citizen sa checkpoint. Isipin mo, doon pa lang, palagi na ako. Yes. Sa airport. Sa papasahe. Sa pasahe sa aeroplano. Discount. Walang pila. Sa boarding, una ang senior. O, di ba? Kaya pwede na magpatanda. Sa motel, pwede rin. Pipirma ka lang. Kaya pwede na magpatanda yung iba. Kaya magpatanda na kayo. Sarap ng pakiramdam ng senior citizen. Dito, pagpasok mo rito, sabi ko sa guardia, senior. Hindi kasi singirin. Dati, 15. Diba? Ito, sabi ko lang, senior po. CP mo yan, senior citizen. Walang pila, kaya welcome to the grupong walang pila. Yan ang mga senior citizens. Ang iintay na lang natin, ang centenarian daw ng bagong 80 years, tatagap ng 80,000. So, gentlemen, thank you. Salamat naman namin sa iyong pasensya ngayong umaga. At bigyan nyo ng espasyo rin kung si Othello sa inyong mga radyo. Inibitahan nyo para ma-interview. Si Cong Jericho. Mapusa ka ng espasyo pag in-interview nyo. Kulang ang oras yan. Kulang talaga ang oras. Naging-guest na namin sa TV, sa CNN. Kami ni Benedict Porta. Kakain lang tanong na kami. Gusto yung oras. Parting words. Magaling. Si Koko. Yun lang ang Nograles na mapuputi. Yung tatay, Maliit. Ako ulit mo Nograles. Kaya tawag nila Nog-Nog eh. Di ba? Nograles. Nog-Nog. Ang tawag nila sa kanya eh. Pero ito, mukhang sagana sa luta tayo eh. Okay. Parting words. Parting words kasi naka-Facebook at saka naka-YouTube tayo. Lala yata eh. Parting words. Last words. Salamat ka. Gobyerno. Ako nagpapasalamat ako unang-una sa aking asawa. Ayun. Dahil pagkatapos ko mag-resign sa PIA ng 2000, simple sakripisyo yun. Sa 4 years na pag-sakripisyo, hindi ako iniwan. Hindi pa din siya. Tapos pasalamat ako na nakabalik ako. At pasalamat din ako sa social media. Salamat ako sa media na tumulong sa akin. Sa inyo, tumulong sa akin. Lalo na yung mga nagre-like, nag-share doon sa Facebook ko na mga posts o postings. Malaking tulong yun. Kaya siguro nakarating sa Malacanang, nakarating doon ang natin laban. Nakabalik ulit tayo. Salamat. Maraming salamat din. Sir, buti walang issue sa inyo si Mrs. Kaya dapat i-congratulate natin yung kanyang misis. Sipin ko yung misis nagtsaga. Nagsakripisyo. Nawala ng trabaho. Diba? Pero sabi nila, hindi natutulog ang Panginoon. Niloob ng Panginoon na makabalik siya sa trabaho. Okay. Okay. Sa ako magkatrabaho na rin. May mga trabaho. Nice one.